Okay, okay, okay. Alright, Meeting natin. alright. Okay, okay, okay. Umbrella rocks, Tagay to the blues, to the max. The power of red horse. Ayan o, the power of red horse. I-live nyo. Nakaka-live ya. Dito kami. Ah. Kasama, anong masasabi mo dito ngayon sa Umbrella Rocks? Napakaganda dito sa tanawin nila at pinakamasarap ang hangin. Ang ganda ng tanawin nila dito. Ayan, ano yung hawak mo eh? Red doors pa tayo. Ganon. Dito, ganito Kaya mo ba yan? Jumbo ba yan? Hindi, regular lang yan ano. Kaya mo. Favorite. Dito tayo sa Akin Agno. naman. Ikaw naman. Saya-saya ko. Bakit? Hindi ako nakapunta dito kung wala yung kumpare ko. Taga si Madam. Kaya salamat sa Madam. Nakapunta ko sa Agno. The power of red horse din. The power of Red Horse. 500 ml. Oh. Isa pang kasama natin, ayan. Umiinom na. Anong meron dyan? Naku, mukhang mga ano na yun ha, anong pulutan yan? Calamares, ano pa ba yung mga nandyan? Ayos, the power of red horse din, oh. Kaya sa mga ano tayo, punta kayo dito sa Agno. Lagi tayo dito, mga mamasyal. Napakagandang tanawin. 3 oras I lang love ang you, biyahe. Agno. O, ayan. Okay. Super Tagay. Tapos, ako naman, hindi pa ako tumatagay. Kasi ako ang cameraman. Yes. Ngayon, pagkatapos nito, saka ako hahawak. Okay, Doc.